Hello guys, tuturo ko sa inyo kung paano magiging stable ang connection sa inyo mga wifi router sa Converge. First of all, punta ka ng browser. Then, type nyo yung IP address ng router. Then second, log in kayo. Usually, sa mga default router na Huawei is root. Then, password is admin HW. Click login. Then, punta kayo sa advance. Sa information. Then, WLAN. So, nakikita nyo ang Wi-Fi channel natin is channel 5. So, paano magiging stable ang network? First, download kayo ng Wi-Fi analyzer. Lang guys ha. Ito. DL nya to. Install natin. Mag-skip guys para mas masundan nyo yung instruction at hindi kayo malilito. Yan, installing na siya. Hindi natin siya matapos. Then open. Enable. Then punta kayo sa channel. So makikita nyo yung mga network. Ayun. Yung 5 wifi, mga pangalan ng network. Then pagkatapos nyan so ayun, naka channel 5 no, naka channel 5, tapos 40 MHz ang kanyang channel width. So paano maging stable yan? Balik kayo sa sa login page ng router. Then punta ko na settings, WLAN, sa advanced, WLAN advanced. Then dito sa TX power gawin yung 20%. Sa channel naman is 1611. Then ang channel width i-auto nya lang, pero pag mas maganda ang channel ang auto 20 MHz kasi pwede silang makatago sa wall, unlike sa 40 MHz na pang short distance. Ang 20 MHz pang long distance. Then sa inyo, kahit pag nyo nabaguhin yan, ilagay nyo lang sa auto. Then ang channel na hindi overlap is 1, 6, and 11. So makikita natin, wait lang guys, pray natin yan. So balik tayo sa Wi-Fi analyzer guys, tapos titingin tayo ng channel. So ayun, nakikita nyo 5 Wi-Fi 1, channel 5 tayo no. So ibig sabihin nun lang mo gumagamit ng 6. So ilagay natin siya sa channel 6. Ayan, so naka channel 6 na siya guys. Then click apply. So ayun, nakita nyo disconnect na siya no. Disconnect na siya guys no. So hintayin natin siya na mag-load. Connect tayo sa wifi natin. Wait lang.
Hindi pa siya pop up guys. Ito yung pangalan ng wifi, home connection. So balik tayo dito sa login page guys. So login tayo ulit. Dito sa makikita nyo na yan sa VLAN advance is naset na natin ng 20%. Takes power in channel 6. So speed test natin guys. Speed test. Sorry guys. Guys, tip pala sa pag-speed test para mas makita nyo kung ilan yung bill ng internet nyo. I suggest na nyo doon sa server. Ayan guys, kita nyo. Naging stable siya. Pag ganito kasi sa amin oras, babayan ng 10 Mbps. Pero nung ginawa natin nun, ayan, naging stable. Then, ang purpose pala guys nung TX power is sa noise area nyo. Mas mababa, mas mabilis. So guys, ayun lamang po. Thank you for watching. Have a good day. Goodbye.